Breathe, bulung Bulong ni Lindon sa tenga niya. Binuhat siya nito kanina at ngayon ay nasa sofa. Hawak niya ito sa braso habang gumuguhit ang sakit sa puso niya. Halos hindi siya makahinga kaya't binulungan siya nito. Dadalhin na kita sa ospital. Madiing bigas nito takmang tatayo, ngunit pinigilan niya. No, Lindon. Menstrual cramps lang to. Kailangan ko lang ng mainit na tubig. Mahinang sagot niya rito. Sa totoo lang hindi niya alam kung bakit nananakit ang puso niya. Ayaw niya rin magpunta ng ospital. Sinabi mo ba sa akin panoorin lang kitang nahihirapan dyan? May galit na singhal nito. Pumikit siya ng mariin bago huminga ng malalim. Ilang beses pa siyang huminga hanggang sa bahagyang mawalang pananakit ng puso niya. Tumikim siya at binitawan ang braso nito. Ano bang pinag-uusapan natin kanina? Mahinang tanong niya bago mo po nang maayos. o walang nangyari. Inaayos niyang buhok pero paglingon kay Lindon ay naninikit ang tingin nito sa kanya. Bigla itong yumukot na inis na hinilamos ang sadling mukha nito. Hindi niya ito pinansin bago sa ito mayu Muntikan pa siyang natumba kung hindi lang nito nahawakan ang bewang niya. Right, about the kids. Hindi ako papayag sa gusto mo, Lindon. Mainip ang mga bata rito sa penthouse mo. Gusto na nilang mag-aral ulit. May ding bigkas niya bago naglakad patungo sa kusina. Ramdam niya sinundan siya nito. Sumandal pa ito sa gilid ng ref nung kumuha siya ng tubig doon. My decision is final. This is not about their fun anymore. Kaligtasan na. Ano bang threat sa kanila? Iba ng school din doon. Hindi na rin magpapakita pang babaeng yun. At kung ipipilit mong gusto mo, araw-araw na papasyal dito si Noel at baka kasama pa si Argus. Fine, you won. Just don't let the manggangaso enter my house. Pero magtatalaga ako ng mga bodyguards. Informa nito. akmang mga angal siya ngunit nilagay nitong hintuturo sa mga labi niya dahilan upang matahimik siya. Hindi sila lalapit, malayo sila, magmamasid lang. Huwag ng nang kumontra, pinal na bigas nito, tinikom niya mga labi niya, at least pumayag to. Hindi naman siya nagsisisi sa desisyon niya, lalo na tuwang-tuwang kambal kinabukasan na matapos ng sabihin yun. Nagayos mga to pero hindi pa uniform ang saot, bago pa lang sila sa skwela at kukunin pa lang ang uniform nila. Ihahatid ko kayo, susunduin ko rin kayo mamaya, may otoridad na bigas ni Lindon dahilan upang mawalang ngiti ng kambal. na mga mata niya at siniko sa tagiliran. Ang lamig mo. Huwag mo namang ipakita ang kontra ka sa desisyon na to. Bulong niya rito. Marahas itong huminga ng malalim bago ngumiti sa kambal na nakatiti kay Lindon. Enjoy your school kids. Masiglang bati nito bago binuhat si Siren. Napangisi siya tinawakan sa kamay si Sander. Bumalik ang tuwa ng kambal hanggang sa biyahe. Nakangiti silang tatlo pero si Lindon parang pinagsakluban nang langit at lupa. I do really have a bad feeling about this. Bulong nito nang makarating sila, iningusan niya to. Paranoid ka lang, sagot niya dito. Napailing ito. No, I'm not. Huwag ka nalang pumasok sa opisina at bantayan mo nalang ang kambal. Wala pa naman si Manang Lupe. Napataas ang kilay niya. Ayos lang naman yun sa kanya. Pabor pa nga dahil ayaw niya rin magtrabaho ngayon. Okay. Sure ka na hindi mo ko kailangan sa opisina? Not really. Just stay here with them. Susunod ang mga bodyguards ko dito. Hindi mo naman sila mararamdaman kaya hindi ka maiilang. Paalala pa nito bago lumabas ng sasakyan. Kumibit balik at chat sumunod sa labas. Pinagbukas nito ng pintuang kambal at kagad na binuhat si Siren. Daddy, we will wait for you here. Bigas pa ni Siren bago matunod hinilikan si Lindon. Napahalakak si Lindon na tinalikan nito sa pisngi. Dumukwang din ito para halikan si Sanders sa pisngi. Daddy, read po tayo ng book mamaya. Request pa ni Sander. Sure, buddy. nag bomb pa silang magama. Hindi niya tuloy maiwasang mapangiti. Ang gaano na pakaramdam niya ngayon. Ganito talagang gusto niya makita noon pa. Hindi na maingit si bang batang kambal at hindi na mabubuli. Dahil may aman na sila. Take care of them, Beth. And take care of yourself. Bulong pa nitong kinanguso niya. Matagal ko nang ginagawa yan, Lindon. Shoo ka na. Tawagan mo ko mamaya kapag napunta ka na rito. Shit, wala pala akong cellphone. Naiwan ko sa opisina. Nangiwi siya matapos maalala yun. Here, you can use mine. Yun na mo gagamitin ko. I have a copy of contacts. Magpalit na lang tayo pagka-uwi. Mungkahin ito habang inaabot ang cellphone nito. Nakagat ng labi. Bakit parang may paru-paro sa mga tiyan niya? Para na rin silang nag-exchange ng phone. Nangiti Nang siya bigla. Kahit nga nung umalis ito, nakangiti pa siya. Mommy's blushing! Tukso pa ni Sander, kaya't sinuway niya. Mommy, are we having younger sister or brother? Humagikik pa si Siren. Napailing siya, ngunit nangiti. Tsk, kayo pa nga lang dalawang kulit na. Ihingi pa kayo ng isa pa? Nagkatawa na naman mga ito. Nagtatalo pa kung babae o lalaking gusto nilang maging kapatid. Kung hindi pa sila nakarating sa classroom na tinuro ng gwardya, hindi pa sila mananahimik. Behave, babies. Hintayin ko kayo sa waiting area, hm? Tumango ang mga ito kaya tinalikan niya sa bawat pisngi. Pagsilip niya pa sa loob ng classroom ay namataan niya si Noel kaya't kinawayan niya to. Agad din tumakbo patungo kay Noel ang kambal kaya tumakbang na siya pali sa classroom. Sakto namang pagbalin niya sa waiting area ay nakita niya doon si Argos na may kausap na babaeng malitang buhok. Nangunot ang noon niya, pamilyar sa kanyang bulto ng babae at mas lalo ng pulang lipstick nito. Sandali siyang natigilan nang makitang inabutan nito ng sobrang ni Argus bago ito tumalikod sa lalaki. Literal na napatanga siya matapos makitang pagmumukha nito. Nakangisip ang labi nito at sumaludo sa kugardya bago mabilis na umalis. Agad na kumuyo ang kamaon niya nang bigla itong lumingon sa kanya at ngumisi. Nagpuyos ang damdamin niya na makitang pagmumukha ng ate Cassandra niya sa mukha nito. Gusto niya itong habulin ngunit mabilis ang lakad nito. Sa huli si Argus ang binalingan niya Kunot pang noon itong napatingin sa cellphone. Ni hindi nito na malaya ng paglapit niya. Ayaw niya isipin ngunit sa tingin niya, nagsabuatan ng dalawa. Hindi niya napigilan at nasampal niya ito dahilan para matigilan to. Napahawak to sa pisngit na palingon sa kanya. Ano? Nagsabuatan kayo ng babaeng yun? Galit niyang tanong na ikinangangalang nito. What are you saying, Beth? Tanong ni Argo sa kanya. Hindi naman ito mukhang galit na sinampal niya to. Mas mukha tong nalilito at hindi makapaniwala sa ginawa niya. O maakto ba ito? Tinaas niyang kilay. Ano, itatanggi mo pa? Ba? Bakit mo kasamang babaeng yun? Sigaw niya pa rin na umani na natingin mula sa gwardiya at paparating ng mga magulang. Naku, nangabit yata si mister. Dinala pa sa skwela kabit, dinig niyang bulong ni isang mommy. Napatigil siya at doon lang na-realize kung ano sinasabi niya. Namulang mga pisngin niya habang si Argos ay napayukot na pakamot sa kilay nito. Hindi kita maintindihan. Ano bang kinakagalit mo? Nalilitong tanong nito. Hindi makatingin sa kanya. Marahil ay nahihiya sa ibang nagbubulungan doon. Napapikit siya ng mariin. Mukhang napahiya niya pa ito. Bakit kasi hindi mo na siya nag-isip? Bakit mo ba kasi kasama yung babae kanina? May inis pa rin na tanong niya. Bago minulat ang mga mata, napakarap to. Sinong babae? Marahas na huminga ng malalim si Beth. Ngayon naman ay maang maangan to. Yung kausap mo kanina, yung pulang lipstick. Diniin niya ang boses para maintindihan itong galit siya. Si Isa? Litong tanong nito. Isa? Wala sa sariling tanong niya rito. Tumanguto. Oo, oh. she's Casa del Rio. Oh, hindi mo kamag-anak? Kuryosong tanong nito. kaasa del Rio. Mahinang bikas niya. Narinig na niyang pangalan na yon. Biglang naalala niyang ganun din ang binigay na pangalan Na mga pulisya sa kanya nung pinansyahan itong tiya maurin niya. Nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Coincidence ba na hawig ang pangalan nito sa ati Cassandra niya? At saka bakit Del Rio ang gamit na apelyido nito? May kinalaman ba tiya Maury niya rito? She's actually the new nanny of Noel. Siya ang sumundo kay Noel na isang araw sa inyo. Kwento ni Argus kahit ng lalaki ang mga mata niya. Bigla siyang kinabahan. Ibig lang sabihin nun ay alam na nito kung saan sila nakatera? Hindi mo ba alam na ang nanny na yan ang sumagasa kay Siren? Napaangat to ng tingin. What? She's a bad person. But she's actually kind. Nalilitong sagot nito. Pinirmi niya mga labi. Kahit anong mangyari gusto niyang ipakulong ang babaeng yun. Gusto kong ipakulong ang yaya ni Noel Argus. Please, surrender her to me. Malamig niyang bigkas. Napaawa ang mga labi nito at napakamot sa batok. How can I do that? She just resigned. And I just gave her salary. Alin lang ang sagot nito. Napamura siya at halos masabunot ang sarili. Chuck na hinahanap ni Lindon pero nakatago lang pala kay Argus. Ngayon naman ito makasulit. Call her Argus. She's dangerous. Tarantang utos niya dito. Kahit pakamukha yun na ati Cassandra niya, ilalagay pa rin niya yun sa tamang lugar. Sa kulungan. Mabilis na nagdayal muli si Argus ngunit na iling ito. Cannot be reached. She probably threw away her SIM card. Conclusion nito. Shit, gaano na siya katagal na nani ni Noel? May panik na tanong niya. Just a week ago, wala sa loob na sagot nito. And you didn't tell me? Napalakas muli ang boses niya kaya napangiwi Oh yeah, because your boyfriend will kill me once he finds out I talk to you. Baka nga delikado ng buhay ko ngayon. May himig sarkastik kong sagot nito. Napaiirap siya at napailing. May punto ito lalo na't baka nasa paligid ng mga bodyguard. Agad niyang kinuha ang cellphone ni Lyndon at hinanap doon ang number ni Mark. Si Lyndon sana pero hindi niya alam ang number na nakalagay sa bagong cellphone na iniwan niya sa opisina. Mm, talagang sinasagasa niya si Siren. She's not really bad, Beth. Maayos niyang nalagaan si Noel, kwento ni Argus. Napangisi siya. Of course, hindi siya magpapakita ng kasamaan sa amo niya. Hindi naman si Noel ang target niya, kung hindi ang mga anak ko. Naging sarcastic ko pang boses niya. Sa bagay, did I just put my son in danger as well? Tanong nito sa sarili hindi niya pinansin. Napailing na lang siya at lumayo rito. Kung alam lang niyang na kay Argos lang palang babae at nagawa tumapak sa penthouse nila ay nai-report na sana niya sa mga pulis. Ngayon ay mahihirapan silang mahagilap ito. Ang kinakakaba niya ay baka balikan ito ang kambal sa eskwela. Is this the reason why Lyndon doesn't want the kids to go to school? Kung hindi naman sila pumasok ngayon, hindi niya malalaman to. Kagat niya ang daliri habang hinihintay na sagutin ni Mark ang tawag hindi siya makapaghintay. Pakaramdam niyan tagal ng bawat minutong lumilipas hindi nito pagsagot. Nainis pa siya dahil kailangan pa niyang idayal ulit ang number nito. Dumingali nga pa siya sa paligid. Hindi niya rin sigurado kung dumating ng mga bodyguards. Malas niya rin dahil hindi niya kilalang mga to. Gusto niya sana ipahalughog lugar para mahanap ang babae. Answer the phone, Mark. Naiinip niyang bulong. Nabuhayan siya ng loob nung sinagot nito ang tawag. Sa tanong-tanong niya palabas siya ng eskwela. What is it, Lyndon? Tanong nito kaagad sa pagkakalang siya sa Lindon dahil gamit niyang number ni Lindon. This is Beth, Mark. Pakilala niya. Ha? Bakit Beth? Nalilitong tanong nito. I have a news. I saw the girl again. Dito sa loob ng eskwela ng kambal. Panimula niya. Shit! Move out now! Umalis na kayo dyan! Tarantang utos nito. Wait, calm down. Umalis na rin siya. But the thing is, ngayon ko lang nalaman na all this time. Nani siya ni Noel. Katulong siya ni Argus. Sunod-sunod itong nagmura at dinig pa niya na pabalikwasto ng bangon. How come? Where is she now? Katulong pa rin ni Argus? Natatarantang tanong nito. No, kakarisay niya lang ngayon. Hahabulin ko sana pero hindi ko alam kung saan sumuot. Inikot pa niya ang tingin sa paligid. Dang it, did you get some information about her? Who the hell she is? Kuminga siya ng malalim. She's Isa dal Rio. Parang nanghina siya matapos sabihin yun. Sigurado siyang hindi niya ito kamag-anak. Isa what? Ulit ni Mark. Isa dal rio. Muling bigkas niya na tahimik ito sa kabilang linya. Sunod ay narinig niya mabilis na pagtitipan nito sa keyboard. Shit, inis nitong mura. Bigla kaya na-alarma siya. Saang lupalop ba siya inanggaling at saan pinanganak? Wala siyang record sa system. Walang birth certificate. Litanya nito na maging shy na paisip. Ano ibig masabihin, Mark? May kabang tanong niya rito mula sa kabilang linya. She has no record at all. That Casa del Rio has no record. Dalawa lang yan. Pwede hindi talaga siya rehistrado. O pwede rin peke ang pangalan ng ginagamit niya ngayon. Mabigat nitong sagot at malamang na pareho nilang alam kung alin doon ang posible. Malaki ang tsansa na peke ang pangalan ng gamit nito. Sinadya ba niyang makitulad ng pangalan sa ati ko? Pati mukha niya ginaya. May gigil na bigkas niya. I can't answer you yet. I still need to find out. Hindi pa siya nakakasagot pinati na nitong tawag. Napapikit na lang siya at napahawak sa dibdib niya. Ni Isa hinaga hindi niya naisip na magiging roller coaster ang buhay niya ng ganito. Wala siyang maalalang nakakaingit sa kanya. Napailing siya pero munti ka na mapasigaw nung pagmulat niya'y pumarang isang motorsiklo sa harap niya. Nahigit niyang hiningat malamang na mawawala kung dito niyalis ang helmet na suot. Malcolm, anong ginagawa mo rito? Mataray niyang tanong. Mumuntong hininga to. Nagtatrabaho ako sa malapit, Beth. Nakita lang kita. I mean, no harm. Sinserong bigas nito. Oh, bago yan na. May trabaho ka na talaga. Pang-aasar nito. Himalang nagbabanat ng buto ngayon samantalang computer games lang ay nito noon. Sa bagay, hiwalay na rin to kay Cindy. Kaya siguro nagsusumikap na. Kailangan lang palang iwanan bago kumilo sa sariling mga paa niya. Nagbago na ako, Beth. Hindi na akong dating Malcolm. Mahina usal nito, napaismit siya tatalikod na sana, ngunit nawakan itong palapulsuhan niya. Ano ba? Bitawan mo ko. Madiin niyang utos. Let go of her. Malamig yung naboses. Napalingon siya sa gilid niya. Nasa tabi niya na si Argos at masama ang tingin kay Malcolm. Kahit hindi naman dito kilala si Malcolm. Sino ka naman? Natatawang tanong ni Malcolm. Napairap siya. Mukhang hindi pa rin ito nagbabago. I'm just a concerned citizen. Pagsisinungaling ni Argus, biglang bumuntong hininga si Malcolm at lumingon sa kanya. Gusto lang katangyayaing magkape, may coffee shop sa malapit. Nangunot ang noon niya at kahit pinigilan ni Argus ang siko niya, napalapit siya kay Malcolm. At bakit naman tayo magkakape? Close ba tayo? Matarin niyang tanong. Kinagat nitong labi bago muling bumuntong hininga. Gusto ko ng closer bet. Gusto ko ng mamuhay ng tahimik. May hinang usal nito, napakurap siya. Sandali siyang naawa dito. Wala nga silang closure at basta nalang naghiwalay. Kasalanan niya ba 'yon? Itong unang nangaliwa. Kailangan pa ba 'yon? Ditong tanong niya. Hindi kasi ako makatulog. Gusto ko ta makausap. Malit pa tong umiti. Don't believe him, Beth. Dinig niyang bulong ni Argus. Nagdalawang isip siya kung papayag pero kita naman niyang sincere si Malcolm. Kahit pa paano may pinagsamahan sila at gusto niya rin ng peace of mind mula sa dating asawa. Siguro kaya niya hindi masyadong nag-work ang relasyon nila ni Lindon ay dahil wala silang matinong closure ni Malcolm. Sige, susundan na lang kita. Ani rito? Malugod tong miti. Malapit lang naman isang liko likulang sa kanto. Treat ko. Nakangiting bigkas nito. Napatangu siya at tong ibalik ang suot na helmet. Akmang papara siya ng taxi pero marahan siyang hinila ni Argus patungo sa sasakyan. Iyahatid na kita. I have a bad feelings for this. Walang iting bigkas nito. Sandali siyang natigilan. Pareho kasi yung sa sinabi kanina ni Lindon gaano ba kasamang araw na yon para dalawang lalaking magsabi sa kanya ng ganoon. Bukod sa babaeng kamukha ng ate niya ay wala na siyang makitang masama sa araw na yon. Kung tukol naman kay Malcolm, mukha naman itong sinsero hindi gagawa ng masama. Sandali siyang natigilan matapos maalalang ayaw siyang umalis ni Lindon sa eskwela para sa kambal. Pero sandali lang naman, hindi siya magtatagal. Isa pa may mga bodyguards naman. Don't worry too much Argus, may mga bodyguards sa paligid. Pagmamayabang niya, Napailing ito bago niya binuksan ang passenger seat. Kaya pala ako kinakabahan na mga bantay ka pala. Mukhang dalawa kami masusuntok mamaya. Bulong-bulong pa nito. Kumibit balikat siya. Hindi malabo yon pero kakausapin na lang niya si Lindon mamaya. Kahit labag sa loob ni Argus ay sinundan pa rin namin si Malcolm. Lumiko nga ito sa kanto kaya kami lumiko doon. Simple pero eleganteng coffee shop ang pinagtigilan nito. Sasama ka ba sa loob? Tanong niya kay Argus nung bumabarin ito ng sasakyan. Better safe than sorry. Hindi mo naman alam kung anong gagawin niya sa'yo. Baka lalo kumapatay mapatay ng lover boy mo kapag pinabayaan kita. Ditanya niya nito. Napakamot siya sa noon niya pero hinayaan niya na lang to. Mas maganda na rin yon para hindi mag advantage sa si Malcolm. Pinaskil niyang iti makapasok sila. Malapit sa counter ng piniling upuan ni Malcolm. Nimbis tuloy na silang lumapit at mag-order ay ang empleyadong lumapit sa kanila. Nasulyapan niya sa counter ang may ariyate ng cafe. Good morning ma'am, sir bati nito. ano kape pong gusto nyo? Give me that cappuccino and then give this woman a caramel latte. Si Argos ang sumagot, cappuccino na lang din sa akin, ani Malcolm. Nung makalis ang babae kagad na seryoso niyang itsura. You speak Malcolm, utos niya rito, sinulyapan to na Argos. Gusto sana iyong tayong dalawa lang, pagpaparinig nito dahilan upang kagad na tumayo si Argos. Hindi ako chismoso, bulong-bulong pa nito. Nung lumipat ng mesa si Argos ay kagad na malalim na huminga si Malcolm. At mga hawakan itong kamay niyang nakapatong sa mesa ay kagad niyang nilayo yun. Mukhang mababad feelings pa rin siya rito bigla. I'm sorry, Beth. Alam ko napakagago ko at hindi marunong makontento sa isa. Nabulag lang din ako sa pagmamahal. Panimula nito, pinakiramdaman niya sarili. Wala naman siyang nararamdamang panghinayang o pagsisisi. I'm fine now, Malcolm. Sana maging maayos ka na rin. Please, kung makahanap ka ng bago mo, huwag ka na sana maging gago. Hindi kami laruan ng mga babae at mas lalong hindi damit na pwedeng basta na lang palitan. Parang kang sagot niya dito, napayo ko ito talo sumawang ang mga labi niya nang makita nagpunas to ng mga mata. Umiiyak ka ba? Hindi makapaniwala ang tanong niya. I'm in pain, Beth. Ang sakit lang na nasayang kung pitong taon natin. Dapat pala na kontento na ako kahit wala tayong anak. I regretted it. Halos nang hinang pag-amin ito. Napabuga siya ng hangin. That only means we're not meant to be Malcolm. Baka hindi talaga tayo para sa isa't isa. Pinilit niyang ngumiti dito. Ayon naman niyang maging sobrang sama kahit pa sobrang sakit sa puso ang dinanas niya dahil dito. At mang sasagot ito ngunit natigilan ng lumapit si Argus. That's enough. Let's go bed. Mari texted me. Papunta na rito si Lindon. Shit, we're doomed. stuck pang mabuhay, Bet. May ka inila tong kamay niya dahilan upang balutin siya ng kaba? Chak na galit na galit na. Si Lindon ang makakaharap niya.